sa maulid saan. Maita, atay ni Isa alayhi salatu wassalam, nagkabisita siya paglaway niya pahambong kubol, naglahab-labing kubol. Paglaway niya ikarwa, nalawa na ilahab-lab sin kubol. Law ni Isa, ya Rab, nainilo ako. Inakauna ko sa laway ko naglahab. Pag ikarwa laway ko, napungin lahab. Unisa ba? Law sallallahu talaya kau Musa, nainilo kau. Impanag na ang laway niya mauntung tumakita mo naglagay ikarwa si Maya, sawab intaw yang bibur na wapak in asawa na gawin boros. Pag-anak sin asawa, pagbuas anak niya induan sin asawa niya, Bismillahirrahmanirrahim, kailawat kulong sin kumul niya. Kita mo, pianin daw ang anak mo iningat nag-Quran, nagbasa. Bukod na ito'y magtuyo mag-hindi, kahulahan ni magtuyo, kalagyan mura ko man supul, in kalagyan sin ikaw. Sa may timaas maliso. Kita mo, pagkarajaan bang in anak suway mo pidyaton, in anak biasapan tundihin. Bang marayo in katanong mo sin binhin, marayo in bunga. Ang bayan malay kita mga magtuloy kita bangin anak na anak katukor pamatras ina dahil so anak ko masakitin ka ano kinadali na ka bang anak sino ka pinapaiskul ako alam sa anak paiskul ko lang anak ina dahil so anak kaya ka di ko matupaiskul pinasaktasakan kita mo kakalusan mo binasaw ng anak mo bang di paiskul may tabang pamatras di mo binasaw, it's unfair. Unfair, dia mo biyutang, dia lino impact, dia pag-iskul sa pag-aaraman. Wala ko inyan ay kung magpa-iskul. Sa tundungan tamara yung bagay ka sa paatkan. May ka, imbunal paglasa pa anak tungtungan natin. Wala biyutang na arta, wala biyutang hakawasa. Dia yung paglasa pa anak. Kataan kita naman. Wayo unday ka ito. Anak, bang nakawakal ng anak, bang nakawakal, bisan pa isiyo, anak isiyo, bang anak mo ipapisarahan, ipagtukon niya walihan mo. May ba? Kabiyasan ka ko, bang ko di mapintuin anak ko. Kabiyasan ka ko, bang ko di kagapihan, di ko kagapitan. Bisan pa ikaw ng hikapugtos niya walihan mo, bang parakala pa nini. Ito niya walihan mo. Pasalita, di ko mamaya yung anak mo, pagbiyason, di ko mamaya yung anak mo pangamis nito, di ko mamaya yung asawang pagujujun, sa may tabang araw, di ko masipong paruhan. Yari ko betas na Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Yari ko betas na Allah Ta'ala, ipahangin anak mo, impunal paglasa pa anak, tunod kawagder paglasa pa anak. Atay Imam Malik ang hambok sultan. Ang hambok sultan. Kaya ngayon napatuhan, imay namin anak niya, usog. Sa wala tiyatir ka na sinallah na hinang babae. Pagos ingkatan, susukatan, kasusuatan sin anak, inuhol. Irihil niya katahan. Bara sindika to bangunanak sinukatik salim, bihan mo. Asawan mo sinukat ibal bilay na mikap, bihan mo. Sawab sila sa muka nila. Bisan mo rin kalausan, atas muluusun, sawab malasa kau anak asawan. Sa may tabang aramatiboy sa ikatukin niya walihan mo roon, pinturong itijatulong. Asawan mo, anak mo, kawalikan ko bang family pagbisaran atas na po ito kinyawalihan na po bisan pa inkaaw ng ikabisa ng kato awag to'y maas atungan sindong namas sa inamok maas ang tayo ni Mambali basta ni surat al-Tahrim uy lagi si maas Ya ayyuhalladhina amanu
Ustaz, imulak ang anak si sultan. Wala din nakating mungkin imas. Continue si mas. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Imulak din si anak si sultan. Ustaz, hundog ka. Continue si mas. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Imulak na si nagsasulat. Ustaz, tundog ka na pagtangis. Timang si anak si sultan. Ang tinding anak babae dok si Nabi bangon anak mo to babae ikasapara. Dua ikasapara. Hambuk ikasapara. Pinturuang marawin anak mo sa wapita ikamatawan halang sinarta babae. Awak yung anak si sultan. Ini may nang mudalin bang piyatin ibunan paglasa pa anak. Pagtulog hita po si maas usog. Nag-us-us niya ito'y maas usog. Law nga sultan diya no parang usog jima to anak mo haramala. Kaya ito si sultan. Pagkuko si lawan in anak timutok ko. Pag-ukad ang pahimatod paama isa ka ula-ula, wala kaya buhulan ikatan kasusukatan niya. Amin atod ang pagsusumpa anak. Yatod niya pagtusin luha niya. Ang panaiyan lang niya, ya abaji, hal tuhibbuni. Ya kolong ni ama, kalasahan mo ako. Ya kau amakku kanunungan kakasiran kaulungan kalasahan mo ako. Uy nalisin ama. Anak di kalagian jawaban impangasuhu mo. Di kalagian sambungan impangasuhu mo. Di kalagian ang sinamay takya ingatan singkatan mahadjana. Pagbiyarin lang sa kutay mo katan singkasusuakan mo diuhul. Biarin ka sin anak. Anak, ya abati, hal tuhibbuni? Sa timutuin luhan niya. Timutu. Anak, kalasahan mo. Law sinana bukun kalal yung jawaban pangasuno mo. Law sinana. Law niya ama. Bang ako bunal kalasahan. Bang ko bunal bawalong makasikapo. May tawala mo ako patung masin ayat ini. Hambuk ako hidungul harap si marka. Wala mo ako patung-tuman. Inarun na sa ko. Saan ako patung-tuman si ayat ni ama. Dasa si maas. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Hamad ka kurang hamang hudunul halam sinarka. Wala mo ako patung-tungan, di mo ako kalasahan. Malasagaw ka ako, pagkabong na malasa, may tawalan mo ako patung-tungan sin ayat ini. Pinarang ka tumaas, ama anak ko pasa, inanak ko ay. Anak sila sa mayang inasalawa yung sin anak. Impangasuho aw nilasa. Ang pag-inyanin anak. Hamatum tumapukumat po kalasan, bangwa po kalasan, di anay, wala mo diuring kasusuakan ko, di sana. Tatumtuman mo ako sinayat, inisawa ako damot ng hamang hidul alam sinarka. Isumatawakal maas. Anak mo, magyapo ang sadya sila, arap din may katugi sakit. Anak mo, bang nakananan masakit, bisan tunas hindi mo atas mo dahil panagturi pachita. Anakmu mengakalah para kala itu penyawalahan mo sa may tabang pakarajaan akhirat. Di kau misan, di mo misan mapintuin anakmu. Ya ko isang anak tungtunga. Impagla sa panas, bukoy sa ugat wala kang karihilan. Wala ka karuhulan singkatan kasusuakan mo. Bangko pintuya mo si awa magtungtungan. Amon niya ni bunal paglasa kayo si maas mo.
anak magsukol kau, piang anak kau miskin, piang anak kau mayroong dagdagas, sa yanin aha magyosa ka kayo musim mas utong tumakalasahan ka. Bangko pa masjid, di ko makatawag kal anak mo, guyurong mo pa masjid sa mambahayan. Mayta, inar ka tumtuma. Hawak din ayat tinasabot si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Awak din ayat tinasabot. Ang hangal kusog timo iluhan nga nasabot si Jinarka. Ang kanabang magasabot Jinarka suway tiyap-tiyap bengkato makatuwin luha. Pagkong kita katawahon awak tu syabot si Nabi ayat ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Timang sinambok kusog. Nimaw ki Jibril. Ya Muhammad, man hadar rajul bani yadayk, isim usog yaw na ruhu antara mo yan. Law sinabi rajulun min al-Habasha, usog din ako na Ethiopia, itong ibunda ko man magsimula. Timang istimuin luha. Ang panimaw ginagawa ang pumuot ang kay Mani Jibril. Ya Muhammad, إن الله سبحانه وتعالى لا تبكي عين في الدنيا لا تبكي عين في الدنيا أبدي مخافة أكثرت ضحكا في الجنة. لو سن الله تعالى حديث قدسي النبي صلى الله عليه وسلم لا تبكي عين أبدي في الدنيا مخافة وير دين حمنا تمولها وير دين حمنا متى تمولها di hadunya ini pun tu sawab simbuha na sinsiksa ako bang timuin luha mo sawab simbuha sinsiksa ng patuhan akthar po dahikan fil jannah papagdadayon ko siya halong sinsuluha tama sa may takita ni magpakatanis bang pagkasabutin naka ang kalaliwak taka mo sinbuyong-buyong muna ang pataka mo patanisun sarabing tiap-tiap bengkato marunit matuas ang dagahan at tumanis bang magkasabutin naka wala mo kingat ang naka ang ibutahon siyunok in naka hatta maras sa hingga kimulol pula siyunok na isang ang ibutahon sa hingga kimulol ibyatas kimulol puti siyunok na isang magpuas ng ibutahon hatta iswaddas sa hingga kimulol itong lamusin nabi kalaylil muthrim biasin sa pantun itong lahum-lumon pitu-bituan inarka taong damit yan intaw narka anak mo asawa mo bangawang yutang kapog kaunon di mo saan pagkaunin anak asawa mo kawaon mo in kapog atas mo kaun sa palasa ko kanila. Inallahu ta'ala yung kubitan kakaun halong sinarka. Muna-muna zakkum. Zakkum sa Allahu ta'ala zakkum minasyadar din hamana buwan kawi. Biasa pantunduyan. Bang kumaun intaw halong sinarka sumangat hawungungan. Zakkum. Pagsangat hawungungan wayroong pagtutungay malay kanunod. Ang nagintuwid kitlan nakbukal mapasok amot ang tuangon. Pagulog lang sinabi mataktak na rin pagulog maun majakjak ingkatan unong simbaran niya. Ang painan Nabi sallallahu alaihi wasallam law kataras kutiras minaz zakum fid dunya la afsadat ma'isyahum. Banglong niya naulog intamok sinzakum maribawa umi. Ingkatan kawian si manusia malarang mapatay. Fakaifa ta'an ulang si Rasul. Biadin na bang niya kaunun anak mo. Kapag kaun maog ko magpakaun asawa mo, hatas mo yung kaunun. May tayari beretan, jakon yung kaunun si manusia bang di magkakbang di mo may jakon anak mo. Ikawan na islim. In islim, amo na lang niya in panggikan po sa kaktil, lamog-lamuhay. Muna-muna sabot ni Syekh Abu Bakar Jabir long niya inrislin pagyan. Kiawa dengan kalit kiawa lang unok raib najis si manusia ang kaunon.
takan sintai si manusia. Ikawannya lu'abul khamar, laway si magiinom alak. Wa muhtabil, laway si maglimot. Wa khurujin mimani, khurujin minazina, iwan mani sintaw magsisina. Amnya tuni pagkaon na anak mo katipon. Iwan hasta, iwan uno, sahur. Ang kanin Allah Ta'ala inyan, la yadhukuna fiha bardaw wala syaraba. In halawm sinarka wayroon ka na naman nila haggot. Pasok sa jain ka na naman nila sampay uno. Wala syaraba iban way mainom nila illa hamima wa asaka. Malaika ni mainom nila sallallahu ta'ala. Amin tuwid nagbukat kan amunyat iinumun mo. Di sa jakato tuwid piyaso. Arab di mo rasulay kuno tuangan bigla. Bang di malusin nila mo diyan na do akhirat nagbubukat kan. Ikatuna dari amunyat to indari ahad long niya magsiwalo si Zakum sa indari lan gulong niya impait niya. Murah-murahan mga tayo mengukar Islam. Pakarajaan amin tungod sinarka. Insuway, intiap-tiap maas. Ayaw ko magrida, sumujud ko patuhanin anak asawa mo rin. Ya ko asawa. Bang imbana mo, simukat ka wala kadukulan, pagsabar ka. Sa bangnya kau biat, bangnya kau wala biati halong katuhan sumambahayang beli may banang may tadinya kau kalasahan bisan kau wala karulan sing-sing susukatun mo bang imbanan mo dahon kau paputos imbaran mo papagsambayan mo ang nyaribunan malasa magkasawa bukun impaglasa karulan in kasusuakan sa impaglasa bang mo pinto hijatu damin anak asawang paahama may ta ya ko sintingan mawaya mo sila daw magdundang panong haram si surah sin Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan pemain perbarakat yang kawin aku di naman halun dan walad akhirat